Is our God forever. Hallelujah. How great is our God. Napakalawak ng mga biyaya at pagpapala po ng Diyos. Pagdating ng Lord po sa lahat ng ito. Purihin po ang Diyos naman na siyang nagbigay ng lahat ng biyaya nito para sa tao. Tunay po talagang ang Diyos, mahal niya yung tao noong paman ngayon at magpakailanman. Kaya lahat naman ng biyaya at papala ay ibinigay niya para sa tao. Hindi lang ito ang binigay niya sa tao, pati yung kanyang buhay binigay ng Diyos. Ang Diyos ang nagbigay ng buhay, binigay niya ng hininga, kaya ang tao ngayon nabubuhay. At hindi lamang hininga o buhay ang binigay ng Diyos, hindi lamang mga ito, mga biyang ito, kundi pati ang kanyang buhay ay kanyang binigay para sa ating lahat. Kaya kung may totoo at tunay na sa ating nagmamahal ay si Jesus po yun. Ang Diyos po yun. Kung may totoong nagmamalasakit, ang Diyos po yun. Ang totoong sa atin ay kakalinga, nagmamahal at hindi nagbabago mula pa noon, ngayon at kailanman ay si Jesus po yun. Kaya sino man sa kanya ngayon ay sumampalataya ay hindi na mapapahamak kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya sa Diyos po ang pagsamba at papuri